Oh, nagado ko naman. Oh, naglalangto nga pariya kakabsat sa pulan dahi ti kabsat yo. Wow. Nay, hapo. Naimas dito yung ilaok manina kakabsat ti kwam. Tinola nga manok wano kilnatan tayo na nagatado na apo. Banatan man dahi ti kabsat yon. Oh, kitaan nyo man dahi nga pariya ni alat-atak maninan Wow. Alat-atak kunta nagaday dito hanak lang makasubli. Huh? Oh, see? Oh. Alaan amin dahi ti kapsat yan alat-atan na. Oh. Ate pe kapsat yo. Oh, pakawan nagkakapsat. At danak di ko kabakbakiran. Nagpipintas din, naglalangkaw. Kasan niyo tayo tani, oh. Nagado ngayo, alat-ato kunta ko Tano alis to. Nag-uura dahil nakatumak nagado na pa yung tanitaan da. Adalat at nakpalang si pariya. Oh, nagado ko naman. Mayan kakabsat. Ang pagkaalam ko ray ko aguray daangan na bayan. Huh? Oh. Tinalat at ko. Nakatato ni. Nagkatubay-dubay. Oo, kung naisaplag nga pariya. Siyempre, dati lumabas na lugan pa, simple dahil di kapsat yun. Ang nga katawaan. Ikaw ako pagkalam ko rin katawaan ka. Importante, makaalanak ti kaya't kung alaan. Huh? Oh, agala dahil di kapsat yun. Pariya, balang nga kapsat. Wow! Nagada dito unod. Wow! Ay kayon. Libre dahil di ka kapsat. Sinogment yung pariya, balang nitang. Pitpitutot lang dito. Awan ka, gaw ko kami, di ka kapsat. Ato ati naala ko, napumpo natin supot ko tayo. Wow! Nakakit din tayo. Baklayek, natin nala ko.